Yan, final testing na tayo. Saka, yan. Milaw na po siya. Yan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito, nagbabalik na naman po ulit tayo. Meron na namang isang electric kettle dito na ayaw uminit. So, subukan muna natin para ma-check at sosolusyonan natin. Yan. So, nakasaksak na po siya. Wala pong problema dun sa outlet ng kuryente. Pero pag switch on natin, hindi po siya iilaw. So, baklasin natin at tignan natin kung ano yung depekto niya sa loob. So, bago natin baklasin ito, make sure na i-check muna natin itong lagayan niya, yung wire. Kasi minsan, yun ang cause kung bakit hindi siya gumagana. Test lang for continuity lang tayo ngayon. Para masigurado natin. Okay, set lang natin dito sa continuity. Okay. So, una ito. Dito. Tapos yung connector niya sa loob. Sa kabila. Okay. So, wala pong problema kasi gumalaw yung may continuity. Sa kabila naman. Yan. Okay din. Siya nga pala, dito yung gitna ng butas dito, yung connection niya dito, ito yung ground niya. So, kung makikita natin, yon sa gitna, tapos dito, yan po yung ground. Yan. Ground po yan. Yan. So, wala pong problema dito sa lagayan niya dito. Gumagana siya ng maayos. So, ang susunod nating baklasin ay itong electric kettle mismo dito sa ilalim. Saka po pala, pakibisita nyo na rin po yung iba pang video na in-upload natin na may kinalaman sa troubleshooting ng ibang electronic appliances. At huwag nyo din kaligtaang i-share kung may kakilala kayo na mapibenepisyuhan sa mga DIY tutorial natin. Okay, so una sa lahat, check natin yung switch. Baka naman itong switch ang may diferensya. So, ang pag-check nyan, kagaya dati, continuity test lang. Okay, so, i-on muna natin siya. Tapos, yung dalawang connector niya, doon natin i-test. Tanggalin natin yung isa. Yan. So, di bale po itong blue at saka red. Dito po yung connector sa switch. Okay. So, check natin kung gumagana yung switch o hindi. Yan, sub 2 at saka dito sa red. Yan. Okay, so wala pong problema kasi pumalo po yung metro ng multimeter. Okay? So, switch, no problem. Ang susunod nating i-check ay itong heating element. Ito po yung heating element niya. Ito po yung umiinit. Nagpapainit dun sa basement ng electric kettle. So, i-check po natin. Siya nga po pala, bago kayo mag-backlash, halimbawa niyan, para hindi po ninyo malito pag ibalik nyo yung mga connection, pwede nyo pong picturean para at least mamaya hindi po kayo malilito kung saan yung tamang lagayan yan. Okay, so picturean natin.
Ngayon, baklasin natin itong mga connector at check upin natin yung heating element nya. Matanggal. Meron kasing maliit na pin yun, dapat itulak yun para matanggal yung lock nya. Yan. Ang susunod, ngayon, check natin itong heating element nya dito. So pwede natin siyang i-check kahit continuity test lang. Ganyan natin para makita. Ito. Yan. Okay, so wala pong problema itong heating element nya. Ito, heating element. Sunod, yung mga connector nya dito ang testingin natin. Meron sa kasing dalawang contact point dito. Yun yung nagsasara at nagbubukas upang gumana ito. So baklasin muna natin. So ito po siya. Ang check upin po natin ay yan. Meron pong contact point niya dun sa loob. Nakita ko. Ayan. Yan. Meron pong contact point doon. Yun po yung nagbubukas at nagsasara. Yan. Yun po yung contact point niya sa loob. Yan. Yung gumagalaw doon. Sa kabila naman, meron din. Yan. Yun yung nag-automatic na nagbubukas pag na-reach na niya yung boiling point. So ang gawin natin, hihitin natin ng konti to. Iangat natin ng konti. Yan, magkabilaan. Ganun din sa kabila. So, hihitin lang ng konti para medyo lumapit siya. Yan. So, check ulit natin. Yun, yung contact niya okay na. So, ngayon, ang in-adjust natin, ito yung contact point switch niya dito sa loob. Pero doon sa nakaraang video na pinakita ko na repair nating electric kettle, ang problema niya noon na pinalitan natin ay itong light indicator niya na mayroong diode. Okay, so ibalik natin at testingin. Okay na, so ibalik natin yung mga connection. Yan. Tapos ito. Okay. Testing muna natin. Lagyan muna natin ng isang screw para makita natin. Testing natin. Testing natin. Yan. Ito po natin. Wilaw na po siya. Okay, so sa ngayon, i-finalize na natin. So, ang conclusion natin, ang problema kanina, yun yung mga contact point niya dito. Yung switch dito sa ilalim.
So pinihit lang natin, ganun lang yung remedyo. Kaya gumana siya. Okay, finalize na natin. Ayusin lang maigi yung mga wires para hindi sila magbuhol-buhol. Yan, final testing na tayo. Lagyan natin ng tubig. Saka, yan. Milaw na po siya. Yan. Yan, tabayanan lang natin kung iinit ba siya o hindi. Yan, umiinit na siya. Yan. So, nakita po natin, nag-automatic switch off siya. So, okay. No more problem. Ganun lang po kasimple yung pag-ayos ng electric kettle. So, sa ngayon, okay na siya. Salamat guys sa iyong panonood. Kita-kita ulit tayo.